This video is all you need to know to understand the power of compounding at paano kikita ng dividends ang iyong savings sa PagIBIG MP2. Pagkatapos nitong video, you can decide for yourself sa strategy na gagamitin ninyo sa paghuhulog sa MP2 gamit ang 3 principles na ating ipapakita. If you have not subscribed to our channel, click the subscribe button now for more videos on budgeting, saving, and investing. Ang PagIBIG MP2 ay voluntary savings na nagbibigay ng mas mataas na dividend kumpara sa P1 para sa lahat ng active at retired PagIBIG members. Kapag sinabing active, dapat tuloy-tuloy ang paghuhulog sa PagIBIG membership or P1 account for the last 3 months. Kung matagal nang hindi nakapaghulog sa P1, hulugan lang po ito uli to reactivate your membership. You can do this online o bisitahin ang PagIBIG office. Voluntary ang MP2 savings at nakalock-in ang inyong contributions for 5 years. Kapag nakapag-open na ng MP2 account, ma-activate lang ito kapag nahulugan ito ng isang beses. Dito magsisimula ang counting ng lock-in period na 5 years. Lahat ng sumunod na hulog pagkatapos ng unang hulog ay hindi na nakakaapekto sa maturity date ng MP2 account. Anytime, pwede kang mag-contribute sa iyong MP2 account. Lahat ng inyong contributions ay kumikita ng dividends. Isang beses isang taon magde-declare ng dividends ang PagIBIG around March to May, depende kung gaano katagal matapos ang audit ng kinita ng PagIBIG ng nakaraang taon. Kaya halimbawa ang dividend rate ng PagIBIG for the last year 2021 ay malalaman ngayong March to May 2022. Ang declared dividend rate ng PagIBIG ay applicable sa lahat ng accumulated savings mo for that year. Ngayon, narito na po paano mag-compound ang inyong hulog sa MP2 at ang 3 principles sa PagIBIG MP2. Halimbawa, nag-open ka ng MP2 nitong January 1, 2022 at naghulog ka agad ng 5,000 pesos. Wala ka nang idinagdag at pinabayaan mo na lang itong mag-mature 5 years later hanggang January 1, 2027. Sa first year, ang 5,000 pesos ay kikita ng dividends worth 1 full year sapagkat hinulog mo ito ng January. Sa second year hanggang 5th year, automatic 1 full year ang dividends dahil nasa MP2 na ang iyong pera. Ngayon, tingnan natin ang kita ng iyong 5,000 pesos taon-taon. First year, January hinulog ang 5,000 kaya kikitain niya 1 full year ang first year. Ang total accumulated value at the end of first year ay 5,000 pesos plus 4% na full dividends equals 5,200 pesos. Second year, assuming na nag-declare ng 5% dividend rate ang PagIBIG. Kaya ito ay applicable sa total accumulated savings sa second year. Ang total accumulated savings galing sa first year ay 5,200 pesos. Kaya ang total accumulated value at the end of second year ay 5,200 pesos plus 5% full dividends equals 5,460 pesos. Third year, assuming na nag-declare ng 6% dividend rate ang PagIBIG. Ito ay applicable sa total accumulated savings sa third year. Ang total accumulated savings galing sa second year ay 5,460. Kaya ang total accumulated value at the end of third year ay 5,460 plus 6% full dividends equals 5,788. Fourth year, assuming na nag-declare ng 7% dividend rate ang PagIBIG. Ito ay applicable sa total accumulated savings sa fourth year. Ang total accumulated savings galing sa third year ay 5,788. Kaya, ang total value o total accumulated value at the end of fourth year ay 5,788 plus 7% full dividends equals 6,193. Now, fifth and last year, assuming na nag-declare ng 8% dividend rate ang PagIBIG.
Kaya ito ay applicable sa total accumulated savings sa 5th year. Ang total accumulated savings galing sa 4th year ay 6,193. Kaya ang total accumulated value at the end of 5th year or at the time of maturity ay 6,193 plus 8% full dividends equals 6,688 pesos. That's the final value of your savings. Your 5,000 pesos saved for 5 years became 6,688 pesos. That's a 33.8% increase of your initial contribution or an annualized return of 6.75% per year. Not bad sapagkat ang amount na yan ay buong-buo mong makukuha dahil ang MP2 ay tax-free and guaranteed. That's the power of compounding working for you. Ngunit, take note, applicable lang ang compounding kung pinili mo ang 5-year dividend payout during enrollment. To illustrate further, let's assume na active na ang MP2 account mo ng January at naghulog ka ng 5,000 sa July that year. Tingnan naman natin, magkano ang itutubo ng iyong 5,000 until maturity. Dahil July na inihulog ang 5,000, kikita na lang ito ng 6 months ng first year or half of the dividends ng 2022. At the end of 5 years, ang total accumulated value ng 5,000 na hinulog ng July sa first year ay magiging 6,559 pesos. That's 2% drop ng total value kung ikumpara sa 5,000 na inihulog ng January ng first year. Assuming na active na ang inyong MP2 ng January 1. Now, paano kung inihulog ang 5,000 ng April of the 4th year? Magkano ang itutubo until maturity December 31, 2027? Dahil April na siyang inihulog ng 4th year, kikita ang 5,000 ng prorated dividend sa 4th year plus full year dividend ng 5th year. Wala itong kikitain sa mga nakalipas na taon, first year hanggang third year. Dahil tandaan natin, hinulog mo lang ito ng April ng 4th year. Kaya, at the end of 5th year, ang total accumulated value ng 5,000 ay magiging 5,684. 5,684 versus 6,688 kung inuhulog ng January ng first year, that's a difference of 18% in total accumulated value. Therefore, nakita natin na pagdating sa Pag-ibig MP2, time is critical. Bakit? Because the earlier you put your money in MP2, the more time it has to compound. Kaya, ang principle number 1 sa Pag-ibig MP2 savings ay, the earlier you save, the better. Huwag ipagpaliban ang pag-iipon. And of course, principle number 2 ay, the bigger you save, the bigger the dividend. Now, let's illustrate the last principle sa Pag-ibig MP2 sa pamamagitan ng isa pang example. Sa MP2, walang requirement na kailangang regular na magko-contribute. Pwedeng may mga buwan o mga taon na walang hulog kasi ang MP2 is voluntary. Kapag nahulugan na ng isang beses ang MP2, nagiging active na ito hanggang sa ito ay mag-mature, may hulog man o wala. Halimbawa, ganito ang itsura ng ating contribution sa MP2. Nag-open tayo ng January 1, 2022, naghulog agad ng 5,000 pesos. Then, June, naghulog tayo ng 500 pesos. Then, October, 10,000 pesos. All other months ng first year, wala nang hulog. On the second year, January to June, naghulog tayo ng 500 pesos bawat buwan. 500 pesos kasi ang minimum na maaaring ihulog sa MP2 kapag kayo ay nag-contribute. On the third year, wala na tayong hulog buong taon. On the fourth year, may dalawa tayong hulog. January, 100,000 pesos at August, 50,000 pesos. Then, on the fifth and final year, yung ating last year sa MP2, may tatlo tayong hulog. March,
500 pesos. July, 1,000 pesos. At October, 120,000 pesos. Ang ating pinakahuling hulog sa MP2. Total contributions natin sa MP2 ay 300,000 pesos buong 5 taon. Bawat hulog sa MP2 ay kikita ng dividends katulad sa calculation na pinakita na natin. Kapag itotal mo lang lahat ng accumulated value ng bawat hulog, makukuha mo ang final total accumulated value ng iyong buong MP2 savings. After calculating, ang total accumulated value ng ating buong MP2 savings ay 319,369.30 pesos. Total contribution 300,000, total accumulated value 319,369.30 centavos. That's a 6.5 increase of your capital. Para sa akin, medyo maliit lang ang tubo, di po ba? Now, what will happen kung instead of butal-butal na nakaspread out ang ating contribution, ilalagay natin ang buong 300,000 sa January 1 noong tayo ay nag-open ng MP2 account? Magkano ang magiging total accumulated value? Ang total accumulated value ay magiging 401,289.03. That's a 26% increase of your capital. Ibang-iba doon sa previous example. Dito pinakita ang principle number 3 sa PagIBIG MP2. Save early and save big. Kung kakayanin mo, save as early as you can and as big as you can afford. That's principle number 1 and principle number 2 combined. Ngunit, naalala niyo pa po ba na walang limit sa amount ng contribution sa PagIBIG MP2? At naalala niyo rin po ba na pwedeng araw-araw mag-ipon sa PagIBIG MP2? Paano kaya kung dadagdagan pa natin ang ating contribution na 300,000 pesos noong January ng first year? Pwedeng-pwede po. The more na marami kang inilagay sa MP2, the more na malaki ang iyong dividends. Kaya, i-enhance natin ang principle number 3. Save early and save big plus add more if you can. Therefore, pagdating sa PagIBIG MP2, remember the 3 principles. Principle number 1, the earlier you save, the better. Principle number 2, the bigger you save, the bigger the dividend. Principle number 3, save early and save big. And of course, principle number 3 plus, add more if you can for even bigger dividend income. Para sa akin, itong last principle is the best strategy pagdating sa pag-iipon sa PagIBIG MP2. If you like this video, give us a thumbs up and subscribe to our channel. My name is Fermin. Until next time, maraming salamat po.